Good morning sa inyong lahat. At right now, nandito tayo banda sa may airport road. And nakikita natin yung Bulkan Mayon. Bisitahin natin yung repa natin dito sa Gedli. Woo! Ang ganda. Ang ganda, ang ganda. Ganda. Dagat doon, no? Yan, doon na yung dagat. Legazpi, dito yung Highlands, taas ng lugar. At syempre doon yung Bulkan Mayon. Ayan, ganito na lang ako. Dito tayo tambay. Tambay tayo dito, par. Di ba ito yung tambayan? Tambay. Tambay lang kami. Okay, nice. Ganon. Oh, cheers. Tara, uwi na tayo, kain tayo. Saan tayo sa kanila? Edit na tayo.